Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Mga ka-NYGC, narito na ang programa. NYGC, Biblia, Buhay at Pag-asa. Mga kapatid kay Kristo, pag-isipan natin ang isang bahagi ng banal na kasulatan na nagbibigay liwanag sa ating mga puso at isipan. Unang Juan, Kabanata 2, talata 16 hanggang 17. Sinasabi dito, sapagkat ang lahat na nasa sanlibutan, ang masamang pagnanasa ng laman, at ang masamang pagnanasa ng mga mata, at ang kapalaluan sa buhay, ay hindi mula sa Ama, kundi sa sanlibutan. At ang sanlibutan ay lumilipas, at ang masamang pagnanasa nito. Datapuwat ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Sa mga talatang ito, ipinapaalala sa atin ni Apostol Juan ang mga panganib ng pagkahumaling sa mga bagay ng mundo. Ang masamang pagnanasa ng laman, masamang pagnanasa ng mga mata, at kapalaluan sa buhay ay mga tukso na humihila sa atin palayo sa Diyos. Ito ang mga bagay na nag-aalok ng pansamantalang kasiyahan, ngunit walang tunay na kabuluhan. Isipin natin ang masamang pagnanasa ng laman. Ito ang mga pagnanasa ng ating katawan na madalas nating ipinapahalaga ng higit sa espiritual na kapakanan. Ang labis na pagkain, pag-inom o paghahanap ng kaligayahan sa mga makamundong bagay, ito ay mga halimbawa ng tuksong ito. Ang masamang pagnanasa ng mga mata naman ay ang paghahangad sa mga bagay na nakikita natin. Ang patuloy na paghahangad ng mas maganda, mas bago at mas mahal na mga bagay. Ito ang tukso ng inggit at materyalismo na nagtutulak sa atin na maghanap ng kasiyahan sa mga bagay na panlabas. At ang kapalaluan sa buhay ay ang pagmamataas at pag-asa sa ating sariling kakayahan at tagumpay. Ito ang paniniwala na kaya nating kontrolin ang ating buhay nang walang tulong ng Diyos. Ito ang pagyayabang sa ating mga nagawa at pagkalimot na ang lahat ng ating tinatamasa ay galing sa Kanya. Ngunit may isang mahalagang katotohanan na nais ipaalala sa atin ni Juan. Ang sanlibutan ay lumilipas at ang masamang pagnanasa nito. Lahat ng ito ay pansamantala lamang. Ang kayamanan, karangalan at kasiyahan ng mundo ay hindi magtatagal. Balang araw, mawawala ang lahat ng ito. Ngunit may pag-asa. Sabi ni Juan, ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay nananahan magpakailanman. Ang tunay na kasiyahan at kaganapan ay matatagpuan lamang sa pagsunod sa Diyos. Kapag inuuna natin ang Kanyang kalooban, tayo ay nagtatayo ng isang pamana na walang hanggan. Kaya, mga kapatid, maging mapagbantay tayo. Huwag nating hayaan na ang mga tukso ng mundo ay humila sa atin palayo sa Diyos. Sa halip, ituon natin ang ating mga puso sa Kanya at gawin ang Kanyang kalooban. Sapagkat sa paggawa nito, tayo ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ang tunay na kayamanan ay hindi matatagpuan sa mga bagay ng mundo, kundi sa paglilingkod sa Diyos at sa pag-ibig sa ating kapwa. Ito ang pamana na mananatili magpakailanman. Amen.